Magandang gabi Pilipinas. Ituloy na inyong likod Mike Padua. Nakituloy tayo sa ating latest sa ating panahon na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Disyembre 1 hanggang 3, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest graph set. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Kita po natin, meron po tayong malaking bagyo. Actually, lumalaki po ang kanyang sirkulasyon. Papalapit na po sa Philippine Area of Responsibility, but ang good news po ay mukhang hindi po siya papasok ng Philippine Area of Responsibility. Kaya yung nakahandang local name na Odette, baka hindi po magamit. Sa kasalukuyan, ito po ay kumikilos pa hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Ang kanyang hangin na yun ay umaabot na ng 110 kilometro bawat oras malapit sa kanyang gitna, at posible na yung gabi o bukas ng umaga maging isa na po siyang ganap na typhoon. Okay? Ang kanyang international name ay Sinyato. Ito po ay isang Malaysian tree. Okay? Ito po ay famous po sa Southeast Asia, itong name na Nyato. It's a kind of lumber na ginagamit po sa mga bahay or so ano pang mga wooden structures. Okay? So ito pong Sinyato ay mukhang mag-record po at hindi na po ito makaka-apekto sa anumang bahagi po ng ating bansa. But dahil po sa presensya nito ay papaibayo po itong malakas na hanging amihan na kahapon pa o nung isang araw pa binabalita natin na December 1 ay makaka-experience po tayo ng bagong surge ng amihan, at umabot na po kaninang umaga at kaninang tanghali hanggang sa mga oras na ito ay patuloy po rin yung mga pabugso-bugsong gale force winds na umabot po hanggang 6 na po kilometro bawat oras dito po sa Kabikulan at dito rin sa iba't ibang bahagi po ng Mimaropa, kasama po ang Northern Visayas. And also, ang buong bahagi po ng Luzon, lalo na po yung Cagayan Valley. At kasama din po ang Metro Manila, kaka-experience po nito mga pabugso-bugsong ulan. Pabugso-bugsong hangin na may mga konting ulan. So, yan po ang epekto na yon ng hanging amihan na posibleng mag-persist o tatagal ng 3 araw bago ito tuluyang humina ng bahagya. But consistent naman po siya hanggang December 8. Ay mayroon tayong hanging amihan na yun. Dito po sa may area po ng Mindanao hanggang sa katibukan bahagi po ng Palawan, Suluar Archipelago, offshore, including po ang offshore areas ng Bangsamoro, kasama po ang Calayan Island Group, ay nasa influensya po ito ng surface trough na kung saan dumadaan po ito sa area dito sa Southern Philippines papatungo po sa bagyong si Nyato. Okay? And kung titingnan natin yung fast animation, so yan po, kita po natin ang malaking sirkulasyon. Itong Sinyato, nagsimula na po siyang tumahak pahilaga. At dito po sa Kabikulan ay nakaka-experience po tayo mga on and off rainfall dulot po ng pagsalubong po ng hangin po dito sa mainit na karagatan malapit sa Bicol. Kaya nagpo-produce po na yun ng mga thunderstorms sa mga isolated areas po ng Kabikulan. So, yan po yung parang kaliskis ng isda. Yan po ay tinatawag nating stratocumulus clouds. Okay? Mga mid-level clouds po yan, around 20,000 feet to 30,000 feet. Nagpo-produce po yan ng sign na meron na po tayong cool weather na pababa. Pag nagkakaroon ng mga flaky formation ng mga kaulapan, lalo ng mga stratocumulus, sign po yan na malamig ang panahon. So, pababa po siya, nagbibigay rin ng mga thunderstorms dito sa Kabikulan at sa ibang bahagi po ng Hilagang Visayas, kasama po ang Panay. Okay? May mga nagtatext sa ating from Panay na medyo malakas daw yung ulan dyan. So, yan po ay dulot na po ng amihan dahil umaabot po dyan ang kalakasan niya. So, kakaranas po mga pabugso-bugsong ulan. Ito naman yung trough sa may Mindanao hanggang sa may area po ng Palawan. Okay, so yan po ang ating latest satellite animation. At kung titingnan natin yung Asian tracks ng bagyong Sinyato. So, lahat ng Asian agencies nag-agree na ito po ay mag-recurve patungo po sa bukas na parte ng karagatan ng Western Pacific at wala naman po itong maapektuhan ng mga landmass. Yan po ang good news. Pasalamat po tayo sa buong may kapal na hindi po ito pupunta sa ating bansa. Lalo na po mga computer models, ganun din po ang pinapakita, curvature without any
direct threat sa ating bansang Pilipinas. So, itong mga hangin lang po ito, malakas na hangin, dulot po ito ng hanging amihan, which is a traditional wind system. Tinatawag nating winter monsoon dahil po nagbibigay ito ng malamig at preskong panahon dito po sa tropical areas like the Philippines. Sa panahon na ito ay kailangan natin yan dahil medyo mainit po tayo for the past few days, months. So, a relief po na papasok na tayo sa panahon ng taglamig sa Northern Hemisphere o sa tropics. Ang climate natin ay yung wet and dry lang po. So, magkakaroon po tayo ng cool, dry season, although pwede natin palitan as cool, wet season kasi panahon na yun ng La Nina, so may mga ulan-ulan pa rin pwedeng maganap. Kaya makikita nyo dito sa latest nating rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Biyernes mula sa windy.com using the European model. So, makikita po ninyo for the next 3 days hanggang Biyernes, inaasahan pa rin mga on and off rainfall with thunderstorms sa dulong hilagang Luzon, lalo na po sa Cagayan Valley. At dito rin po sa may Northern Quezon, coastal areas po ng Bicol Region, lalo po sa may Partido District ng Camarines Sur, dito rin sa may Catanduanes, Eastern Albay, and Sorsogon. Ito po ay dahil po sa hanging amihan, so magkakaroon po dyan ng mga thunderstorms at mga pabugso-bugsong ulan, at yung hangin po na from 40 to 60 kph. So, in mga areas na ito, karagatan po sa buong bahagi po ng Luzon ay magiging panganib po sa mga malilit na sasakyang pangdagat. Nakataas na yun ang gale warning at walang pwedeng pumalaot sa advice po yan dahil yan po ang advice ng Coast Guard. At dito naman po sa Eastern Visayas, ibang bahagi po ng Visayas ay combined effects na po ng local convection, local thunderstorms at yung hanging amihan. Dito naman po sa may katimugan bahagi po ng Palawan, sa may Sulu Archipelago, Calayan Island Group, at iba't ibang bahagi po ng Mindanao. Ito po ay dulot po ng tinatawag nating local convection, local convective clouds, okay, localized thunderstorms, at yung epekto rin po ng extension mula dito sa bagyong si Nyato. Okay? By the way, pag hindi po ito pumasok ng Philippine Area Responsibility, hindi po magagamit ang name na Odette. Okay? Now, tingnan natin yung latest zoom-in satellite. Now, tingnan natin ang latest pressure at wind forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Friday. So, bukas ng hapon, inaasahan pa rin po ang hanging amihan sa Luzon, kasama po ang Bicol, but nagsisimula na po itong humina yung hangin. Okay? As well, yung bagyo naman po na si Nyato ay nagsisimula na rin mag-recurve. And sa Friday afternoon, inaasahan pa rin po ang hanging amihan sa Luzon at hilagang bahagi po ng Kabisayan, but medyo mahina na po ito, humihina dahil po sa paghina rin itong high pressure sa may Central China. At yung bagyong si Nyato ay nag-accelerate na po patungo po dito sa karagatan sa katimugan bahagi po ng Visayas. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. So, inaasahan pa rin po for the next 2 weeks ang posibleng mga ulan dito po sa ating bansa. So, sa week 1, valid December 1 hanggang December 7, may mga inaasahan po tayong mga rainfall above average sa Visayas, Mimaropa at Mindanao dahil po sa patuloy na epekto po ng La Nina at yung posibleng mga pagdaan din, mga surface trough po dyan. At sa ikalawang linggo, valid ikawalo ng December hanggang December 14, inaasahan pa rin, kikita po natin na medyo normal na po ang rainfall pattern sa ating bansa. At medyo dito po sa may east of Bicol hanggang east of Mindanao, in between Mindanao and Guam, sa may Palau area, ay meron na naman pong chances na baka may mag-form na tropical cyclone pero at 50% probability. So, hindi ito sure kung matutuloy, but babantayin po natin, especially next week. Malalaman natin kung anong mga bagong developments. So far, yan po ang latest. Wala tayong dapat i-worry. So, pasalamat tayo sa buong may kapal, sa mahal na Diyos na lahat ng mga systems na yon ay pa-recurve o natutunaw. So, yan po ang kailangan natin ngayong panahon ng pandemic. Okay? So, yan po ang ating latest sa ating panahon at babalik ulit tayo sa Sabado.
At babalik ulit tayo sa Biyernes upang ibigay sa inyo ang latest sa ating panahon, lalo na po yung papaalis na po na bagyong Senyato. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.